Hey mga guys, it's me, your Mommy Nini, and welcome to my mini vlog channel. Hi! For today's video, andito na naman kami at nangalap naman kami ng anong tawagan dong? Iba. Ayan, nakaakyat ang tuko sa ibabaw. Ang dako lang pili Ayan guys, pag namuga to, dodamo ni sa. Ayan. Oy, mahulog ka man da. Nagsalalaka ang mga tuko si babaw. Hindi pa guyoga. Pangwa na. Daddy? Daddy? Daddy, kuya. Isa-isa lang ba lang ang pagpuksi? Tama, Daddy. Gamay lang. Tago sa bulsa. Tago, bulsa. Ay ko bulsa, di. Ito sa likod mo, may dako. Ito sa likod. Hindi na pagdamo-damo agad. Manguha tayo ng iba. Aray ko. Ayan pa. Tama na. Baba na. Ayan na suda. Ay, ato. Ay. Gamay sila, hindi na. Kaya, manguha tayo tanglad. Kadamo, sang yung tawag doon? Gabi-gabi. Ayan guys, makukuha kami ng tanglad. Ayan. Hindi, sa kupatanan kung ano mo sa sige, bligi ko. Okay. Hindi mabukla. Hindi lang. Bayo lang na. Hindi makuha. Tali na. Subscribe to my channel.